Ayan mga par, at tawagan natin yung asawa ko. Kumustahin natin yung yung check up niya kanina. Tinatawagan ko. At sarado na yung tindahan. Ang oras natin ay 9:10. At ito na. Mag-charge. Dito si Bibi. Ha? Si Bibi nandito na. Ano, maya-maya nagti-temperature. Ha? Maya-maya si Bibi nagti-temperature. Wala naman lagnat. Kasi natatakot siya nung daga. Bukas anuin ko nga dito. Kasi nakakapasok yung daga sa sa pintuan. Ano yung kumusta yung check up mo? Kumusta yung check up mo? Kanina. Ito ba? Ano? Yung kailangan ng CT scan na. Kasi Yung? yun na lang ata yung last process na. CT scan? Ang sakto na lang na CT scan. Kaso sa PGH sana. Oh. Kaso ang schedule daw doon fully booked. Baka March pa daw ma-schedule. Sabi ko, sa probinsya na lang. May mga private sa naman. PGH, Pero fully book yung schedule. hanggang March na daw ang schedule nila. March pa, masi-CT scan. Oo. Tapos nagsabi ka, dito na lang sa probinsya mag-CT scan. Mura sana sa PGH. Oo. Doon sa Tanchuling, ata? 5 ata? Mag-inquire na lang muna. Tapos na lang. Mag-inquire na muna. Kasi mahaba pa naman. Halos isang buwan balik pa. Kasi 23 pa balik. 5,000 ata yun. Di ba nung si Papa mo nagpa-CT scan doon? Nung inatake. Tapos, halimbawa pag uwi mo, kung magpa-CT scan tayo, ano na yung sunod? Kahit sa January na lang, mag-inquire na muna kung saan yung may mura dyan. Depende yun saan. Depende sa pag-inquire. Pero ang mura sa naman, kasali sa naman. So, binayaran ko dati sa PGH ko. Nasa 2,000 lagpas. Ako na ako kanto white card. Saglit, nag-uusap ba kami? Tapos, Ano, bebe? tapos kailan yung balik mo? Di ba, halimbawa makauwi ka, kailan yung pinapabalik ka dyan ulit sa PGH? 23 sa January na. January 23, yung balik mo. At ayun, yung pinto niya ay kailangan mag-CT scan. Kaso, dapat sa PGH mag-CT scan. Kaso, kailan yung schedule? March pa? May? Saan ultrasound ko nga ni Sano kung hindi na Me? ni baby. 1.5. Padto, 9 years ago. March pa yung schedule sa PGH. Hindi talaga sila. Pero lang gano'ng taon ka. May? March pa yung schedule sa PGH. Ha? March pa yung schedule sa PGH. Ano? March yung schedule ng CT scan. Sa? PGH. Kung sa PGH. March. Kaso sabi ko sa probinsya na lang pagawa. Sobrang tagal pa ng March. Tagal pa talaga. Tapos yun, sabi niya, dito na lang magpapa-CT scan. Bali, maghahanap kami ng ng medyo mura-mura na pwedeng ma-CT scan nandito para Mahaba pa naman ako. mas madali yung Mahaba pa naman ako. ng baga process para pagbalik niya sa January 23 may dala na siyang CT scan para kung baga makita na kaagad yung
sistema, sitwasyon. Kung maoperahan na. Yan na. At nasa ano siya ngayon? Pumunta sila sa ano? Tansa. Nasa Tansa sa kapatid niya. At nagsarado na kaagad ako kasi papatulogin yung bata. Hindi siya natutulog na ano, nang walang katabi. Kailangan magsarado kaagad. At ito yung ininjikan niya kanina. Ininjikan niya kanina. Natatakot matulog dito sa loob. Ma? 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 Eh, Makalitan ng ano, badminton. ano daw? Papabili ng ano, badminton daw. Ha? Badminton daw. Nagpapabili. Ano tayo bibili? Dito na Di ba lang. yung ano, yung papasko sa'yo ni Kuya ano? Sino ba yun? Tito Ella. May pira ka baga yung 2K na binigay sa'yo ni Ano? Kuya Noli nung nakaraan. Pwede naman magtanong kay Tito Ella meron siyang ano. Nang mga December mo yun. Nandito baga yun sa akin nakatago. Sino na badminton? 2K. Medyo matagal-tagal pa, January 23 pa yung balik niya. At bukas sasakay ka na pabalik. Bukas, try ko mag-ano baka magpasalamin muna ako. Medyo mura sa Quiapo. Ba't kung doon na lang tayo magpasalamin sa ano? Kay Bagnis. Mahal doon. Dito may tag-ano lang. Yung tag-1.5. Maganda na yun. Yun na yung frame. Naglalabo kasi yung mata niya. Ma? Sakit sa ulo eh. Ma? Sumasakit yung ulo. Pero kailangan siguro niyan, pa-check up. Hindi yung basta ka lang magsasalamin. Kasama na yun. Kasama na yun. Kailangan Kasama na check yun. up. Mura doon sa Quiapo madami. Tinanong ko din si ate. Doon pala din nagpasalamin. Quiapo. Tapos, kung ano, makabalik na siya kasi kasi nakakahiya na ano na Kaso yung yun natatimingan na wala yung asawa ko kasi para di tayo makatulong doon. Natsatsambahan lang nagkakataon. Pero pagbalik niya ay sigurado tayong tatrabaho na kagad doon. Tuloy-tuloy na yun kasi January pa naman yung ano niya, yung balik sa PGH, January 23. Kasi nag-uukay na sila eh. Nag-uukay na. yung oras ka na tuloy na. Gabi? Udma? Matulog ka matama! Pang-abuli ka. Ano oras hapon? Oras hapon? Ito na sana kaya kukubaw lumunan. Kaya pa amukitan. Umaga ka na lang kung pupunta ka ng Quiapo, umaga ka magpa-Quiapo. Kaya nga ni, tapos mag-apon, uli na ako. Kusapan ba ka nagpa-Quiapo eh ka? Di ba ka pa nagpa-Quiapo ka? Sa Angre, butaya ka mahal. Nasa Quiapo ka na nung kahapon eh. Ma? Baka di pa makasakay si mama bukas kasi magpapasalamin daw. Kasi naglalabo yung mata baga ni mama mo, sumasakit yung ulo. Antok pa. Lahat na lang sumasakit. Nagatas na si Bibi? Nagatas na? Nagmaylo. Ano? Okay. Wala naman tayong tinang gatas na, ubos na. Hindi pa ako nakakapamili. Bukas mag-ano.
Bukas. Gatas. Bibili ka ng Dapat gatas. pala din. Happy Meal yung Happy Meal. Yung may toys na Jolly. Ma? Ma? Oh. Ang payong ko, naiwan. Ha? Payong ko. Alin? So payong ko na, ako nakukuha na yung payong mo bukas. Tatagak sa, naiwan niya sa barangay hall. Sa barangay hall daw. Mabilis yung ano mo kanina. Diyan sa PGH. Pang ilan ka sa pila? Ilan ba ako? Ilan ba? Panglima ata? Panlima? Anong oras ka mula Santa Misa? Alas 2. Nakarating ka sa PGH. Saglit lang, 15 minutes lang yun. Kaya maaga ka talaga. Panlima eh. Isip mo, may nakalimutan ka. Yung pinapadala pala ni Uncle Buboy na ano, munggo. Ano? Ami. Ni. Yung munggo daw, sabi ni Uncle Buboy. Ha? Yung munggo, nadadalin mo kila ate mo. Nalingan na naman natin sa munggong tinataw ng kalboboy at munggo. Sabi ni, nag-istora si ano, nagkwento yung pinsan niya. May nagkwento si ano, sabi na, nakita niya raw, pumapara na ako ng super lines. Nabad ko na kita Yung ng... natin na natin yung kalboboy na nagkukuha ako sa munggo. Kadakol, kabang sa akong munggo. Tapos, ato po ba? Kung ano ko no, nabad ko na kita, nag-istora ko na kay Anot. Nabad ko na kita, nilulunad lahat ng super lines. Sumunggo na naman nga, nalingawan na naman nga niya. Nabad ko nga siya, pinapara na nga si Kuya mo Jason sa super lines. Kaya pag paano may gawa sa munggo, may padara pa sa kubang sa akong munggo. Ay, sa di kayang kaya naman kapag ako sa tapitek sa guman sa kayan na bayaran mo ako sa daulaan sa to. Nagbiyay nga na ako pwede sa hanggang sa di saan ako nakaulala pa. Diretso pag ano na sa Naporland saan o mag-tricycle o. Parikan. Huwag bumabag elevator. Ako man sa pushcart. Ate Angie. Ma? Ma? Nakita ko mama si JJ. Si JJ gusto mo makita. Ayun o. JJ. JJ. Ba't kaya ni cellphone ko? May Basta bata. lang Si Gio daw, si Gio sabi ni Hailey. Ayaw ko! Tingnan niya! Gio. Ayaw! Kasi nagtatanong. Magtatanong Saka pwede mo bakit nang kausapin, nandito. hindi na yung nagtatanong. Hindi na raw nagtatanong eh. Yan. Wala nang mainit. Gio, tawag ka na ate Hailey. Nene! Ang ingay mo. Ang patient. Ah, Buka. Dapat pala nagdara ka ko manok. Dapat pala kinatay ko sa manok, tas dinara mo siya itong ganda. hindi ako ba? Di, kasi di mga manok baga. Nagdara pala na kasi itong sa katay ng manok.
Bye na. Pag ikaw nun kayo, Chill. Namimiss mo si mama mo? Hindi. Sabi mo, namimiss mo. Limbawa kung ayuda. Sabi mo sabi niya kagabi, hindi siya makatulog kasi namimiss niya si mama niya. Tapos di siya makapag-focus sa pag-school daw. Ano yung ginawa dyan sa ano? Video call ginawa mo nga. May corona na kami oh. Pamanit mo. Open your mouth. Open your mouth pa. Imbis na Sinawa mo nga sa brand sa mo. mga igindan. Mama, open your Sana mouth. nakapag-book. Ma! Mama, open your mouth. Ma! Lubot na. Open your mouth. Wow! Nasa ng droga, child abuse. Parang nagtatae. Super Saiyan! Super Saiyan! Sakto na yung malulupo. Super Saiyan! Super Saiyan! Wala na. Super Saiyan! Super Saiyan! Super tungka. Yung isang mo. At yun, nakakapacheck up na siya. At pag ano niya, pagbalik dito, ayun, maghanap kami ng mapapacheck up CT scanan. Mag-inquire muna kami kung saan yung medyo mura-mura. Kasi alam ko niyan dati 5,000 nata yun. Kasi tulad nung ako nga nag-CT scan ako, 5,000 nung na-aksidente ko noon pa. Yun ko lang kung magkano na ngayon. Try namin sa mga hospital kung magkano na yung sa CT scan. Yun lang po yung update lang po yun sa pagpa-check up niya ngayon dun sa PGH. Pangatlong balik niya sa PGH. At yung pang-apat na balik ay sa January 23. Pwede naman sana sa PGH magpa CT scan. Kaso March pa yung bakante. Kumbaga puno daw yung schedule yung CT scan sa PGH. Mura lang sana dun, mga 2,000 siguro. Kaya sabi ni Mrs. dito na lang siya. Mas maganda yun na dito na para pagbalik nga sa January ay dala niya na yung result ng CT scan. Yan. At yan po, hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat yun sa mga viewers. Antok na ako. Yan. Bye bye. Ingat kayo palagi. Yun, shoutout sa inyo lahat. Bye bye.